First time mo mag-McDo. Opo. Ano lasa ng McDo? Lasang McDo. McDo chicken. Ano lasa? Lasang manok. Masarap? Hindi po. Alat. Yung gravy ba masarap? Opo, medyo maalat din. Yung coke nila. Anong masasabi mo? Ano po, malamig po na masarap. Lasang arty. Anong masasabi mo sa McDo? Nagdagan niyo po yung kanin at iluluto yung kanin na. Sa chicken pa, ano masasabi mo? Tapos yung chicken po, lumiliit na. Yung iba lang po yung malaki. Nabitin ka ba? Ayan. Nabitin ka ba sa kanin at saka sa manok? Sakto lang po. Joke lang.